mundo. Ano po, nagla-live na naman po ako kasi minsan hindi na rin po ako nagkakaroon ng time na makago back din po sa ating niche. Pero it's okay lang po. Nagla-live lang po ako dahil sa ating current na nangyayari sa bansa natin. Parang wala na pong ginawa kasi na maganda sa tingin ng iba yung ating current government. Maski napakaganda nga, nasusurpas nga yung mga ibang records sa tungkol sa economics. Nakakabayad nga ng marami, nagpapasok ng mga investor, nakakapanghuli pa rin ng mga dapat huliin, at yung napakaganda naman, pero ewan ko na lang. Kaya minsan ito na rin po yung nabla-vlog ko para sa akin lang. Pagkatapos po ng election, kasi dapat tapos na yung election, wala nang politika. Dapat harapin na ang problema ng ating bansa. Ganun talaga yung ibig sabihin dapat ng politika, no? Pero ganun pa man, parang hindi kasi maganda minsan kapag ka na kikinig ka ng mga ibang vlogger. Iwan mo, di mo lubos maarok kung saan nanggagaling yung mga pinagsasalitang ganun, ano? Minsan makikita mo lang talaga kung hanggang kailan ba talaga yung efficiency ng mga ibang vlogger. Kasi merong merong effectivity, mayroong efficiency yan. Hindi porke nakapagsalita ka na, nakapag-vlog ka na, okay na. Hindi po ganun. Sa akin lang ito ang pinaniniwalaan ko. Napakaganda pong tinatakbo ng gobyerno natin. Wala na po akong ibang masasabi. Maganda pong ginagawa. Totoo talaga, sincero. O walang halong pagkukunwari ba. Totoo ang ginagawa ng ating bansa ngayon. So yun lamang po Yun lamang pong aking masasabi. Ano po? God bless po.